Ang ganda, ang lalaki oh. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ano? Dito ulit sa may C5 oh, Paranaque. Si Axel. Shoutout sa pamilya ko. Ayun. Shoutout kayo, shoutout. Sa pamilya ko. Ayun. Oh. Shoutout sa panakday. Okay, thank you ah. Thank you guys. Thank you. Pangalan mo? Vincent Bendoy. Yun. Dito yan sa Pasay Rotunda mga gamba. Nakita kami. Bukas yung gagamba. Thank you ah. Thank you Vincent. Solid gagamba ni Tatay Mendo. Kanya lang kayo kumuha. Yun. Thank you Vincent ah. Thank you. Sige pa. Ayun mga gamba. Unboxing tayo ngayon mga gamba ng Tagalog. Yung quality, hindi siya quality quality siya mga gamba na Tagalog. Tingnan natin panoorin nyo. So bago dyan, magsa-shoutout muna tayo mga gamba. Saglit lang to shoutout kay Jeff Ronda, kay Erika Mendoza ng Ibaan Bataan, Batangas. Mendoza family ng Ibaan Batangas, Kasakmal PH, Renz Armejo, Boboy De Jesus Salonga, JB Ochoa, Yuboy Daniel, Renard Kevin, CJ Dilaki, Dili Casis Buisan, galap nanto. Amazing Spider PH, Clyde Andre Laiba, si Peros Dave De La Cruz. Ayan mga gamba, shoutout sa inyo lahat. Ayan, panoorin nyo mga gamba yung gagamba natin dalawang box. Tingnan natin kung anong laman ng mga box na ito. Bakit dalawang box yan? Di pa natin alam kung ilang libo yan. So, bubuksan natin. Itong unang box ang buksan natin. Ano kaya laman nito? Uy! May mga ano pa? Ano ba ginawa rito? Ayun, dito pala. Alam mo kasi, yan. Ayun. Diyan. Gulay pala laman. May palitan tayo mga gamba. Ang dami Ayan Uy, ang ganda. Ganda ng palita, quality. Ang kinis Ang kinis ng pagkakagawa. Uy. Ganda ng palita natin, quality Ganda, marami yan mga kagamba. Yung isa, yung nakaraan, pinakyaw na lahat yun. Ayun. Di pala gagamba naman ito. Talong sa kamalunggay sa katalbos. Meron na tayong gulay. So, nabuksan na natin itong unang box. Pangalawang box tayo. Ito naman tayo, ito. Yan, buksan natin to. Pangalawang box. Yun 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 ang gagamba natin mga gagamba. Ito siguro baka ridik ito. Ridik yata ito. Ridik na siguro. Kukuha ko lang pangsilip. Tingnan natin, ridik yata ito. Ridik nga. Ayan maliliit. Ito, ridik din siguro to. Butal. Ito yung butal. Ito ang butal. Ayan, tingnan nyo ang lalaki
Patakas. Tingnan nyo to, ayan. Focus mo nga, ayan. Ayan, oh. Malaki, oh. Ayan, oh. Butal yan, mga kagamba. Unang ano pa lang yan, unang bukas pa lang yan. So ito, titingnan natin to. May pangalan na. Oh. Ang ganda, ang lalaki, oh. Oh. Mahabang kaha ito pinaglagyan, ha. Kagaya nung sinabi nung isang kumuha sa atin nung isang araw, kahapon. Ang lalaki, quality. Oh, lalo na to, good size, oh. Ito pa, oh. Butog nga lang. Ang lalaki, iba-ibang kulay. May takbuhan na, aha. Takbuhan na, mga kagamba, loko itong mga ganyan to. Hindi mo magtakbuhan. Pupulot din natin yan. Sige, biduhan mo habang magtatakbuhan sila. Ayan. Oh, makmula naman. Ikot. Ang gaganda, lalaki. Diyan mo. Takbuhan. Ang ganda nitong Pokemon na to, oh. Ano. Dami nakatakas. Unti na lang, wali 4 na lang. Hindi na nakita, 5. Sana. Itaw din yan mamaya. Ang ganda ng Pokemon, oh. Ang laki, oh. Oh. Ang laki ng Pokemon, oh. Oh. Tagalog yan, mga kagamba, ah. Ano, laki, oh. Kulit. Ay. Naku, nalaglag sa loob. Sana. Nasa loob na ng karton. Labas din yan. Aha. So yun. Ang una. Ito lalo na to. Ang ganda. Kala mo Bisaya, oh. Oh. Kala mo Bisaya. Punong-puno yung butas, oh. Pero malaking butas yan, mga gamba, oh. Grabing quality nito. Grabe, quality. Hindi siya quality, mga kagamba. Quality. Ayan, oh. Wow. Oh. Nakita ba? Oh. Grabe. Oh. Labas na isa. Ang lalaki. Grabe, daming good size. Gaya nung sabi nung nag-order sa atin. Oh, ganun pa rin, oh. Ang lalaki talaga, oh. Ito. 4. Oh. Grabe. Lima. Grabe, ha, lalaki, ha. Oh. 6. Yun, oh. Oh, naglabasan na. Hindi ko matiis na hindi buksan talaga. Sa laki. Quality talaga. Oh. Quality. Oh.
Oh, grabe. Grabe ang ganda niya, oh. Hindi siya quality mga kagamba. Quality. Ayan, oh. Punong-puno yung butas, oh. Grabe ang ganda. Oh, malalim ang butas pero kita nyo, puno yung butas, oh. Oh, kunti ang laman. Butal na naman to. 60 lang to, butal. Grabe, oh. Oh. Kita ba? Andaan lang. Grabe, oh. Ang dami. Grabing ganda, oh. Oh, lalo na to, oh. Lahat halos. Oh. Oh, kala mo Bisaya, iba-iba kulay, oh. Hi! Subscribe po kayo natin dito. Like and share po